Welcome to Kitzhen TV. Mamaya ay i-announce ko kung sino ang nanalo ng 500 pesos. Stay tuned! Ngayong araw ay share ko sa inyo ang aking chicken adobo recipe. Tara na! Narito ang mga ingredients. 1/2 tablespoon ground pepper, 1/2 piece white onion, 10 cloves garlic, 1/2 cup soy sauce, 1/4 cup vinegar, 1/2 kilo chicken legs, 3 pieces potato, 3 tablespoons sugar. Ngayon ay handa na tayong magluto. Una, gisa ang bawang, sibuyas, hanggang sa maging golden brown ito. Pagkatapos, isunod ang chicken. Haluin ng mabuti. Ilagay ang soy sauce, pepper, white sugar. Haluin ito. Then, lagyan ng 1 cup na tubig. Ngayon ay atin namang prituhin ang patatas hanggang sa mag-brown ito. Ngayon, balikan ang adobo. Kapag kumukulo na, ay ilagay ang suka. Pakuluan ng 2 minuto. Pagkatapos ay takpan. Ngayon ay handa na natin prituhin ang manok. Prituhin lamang natin ito ng bagya. Pagkatapos, kapag naprito na, atin namang muling ibalik ang manok. At patatas sa adobo sauce. At lutuin ng 1 minuto. At haluin ng mabuti. Ayan, luto na. Na ang chicken adobo. Tikman na natin. Super sarap. Manulit natin. Para hindi na ako makapagpigil talagang
Ubusin na yata tong isang mangkok na to. Sarap talaga. Super. Try nyo ha. Ang maswerteng nanalo ay si... Congratulations! Para ma-claim ang prize, paki-contact na lang po ang mga number na sumusunod para makasali sa Friday Weekly Giveaway. Ay una, mag-like at mag-subscribe sa channel. Pangalawa, i-comment ang mga sumusunod. Thanks for watching!